guys, medyo masungit yung panahon natin today. So, ito po yung hotel nila guys. Pero antayin natin si ate para makapasok tayo dyan. Kasi hindi po dyan yung room namin. Pero may pool po sila dito. Ayan. Papakita po natin yung mga view po nila ng mga kwarto-kwarto po. Para makita ninyo gano'ng karami ang kwarto nila dito. Oo, pero mamaya natin Mamaya po, tatanong natin kung magkano po ang rent per room. rates. Rates. Sige, tara na. Ayan. Maganda ng mga halaman nila dito. Yellow. Ayan guys, may plant din sila dito. And pwede po kayong pumarking dito. Linggo po kasi ngayon. Kung ayun, maraming tao ngayon. Pero kahit, ayan, cloudy tayo. Ito yung pinaka-entrance. Kanilang mga road. Okay? So, sa harap po nito is, andito po yung pool. Ayan. Ito po yung pool, ayan po yung pool nila hanggang 6 feet po. Ayan. 3 to 6 feet. Ito po yung pool nila. 8 a.m. to 10 p.m. po ang pool. Ayan, so open to 8 a.m. and close po sila ng 11 p.m. At saka ang kagandahan po dito, pag ho kayo ano rito, dahil check-in po kayo rito, libre na po ang pool. Kasama na. Kasama na pati pool sa paliligo nyo. Kaya okay siya. Libre ang pool, libre ang beach. Okay? Libre Ito, para lahat. yes, free parking. Ito guys yung pwede Kanyang mga lugar. Yan. kainan. Okay, mag-sit down dito. And dito po yung beach. Ayan, ang dami nyo pong pwedeng pagtambayan dito sa Seaview Beach Resort. Ito guys yung beach. Ay, yung beach. Oh, yan yung beach. Ito po yung kanilang tambayan. Ayan. Parang veranda na yan. Na din. Tapos, ito po may mga ikawan po sila dito. Ay, ito. Yan. Pwede din po kayo mag-relax dyan. Okay, so ito po front view po siya. And then, pwede po kayo mag-volleyball dito. Ayan. Ayan. Tapos may duyan sila dito pero nasa loob. Malakas yung hangin guys. Ulang kanina. Yes, umulan po kanina. And guys, no vendor allowed po dito. Kaya, Ako ang ating and guys, so, ito po, ayan, ito po yung mga table. Nasa baba siya. Mahangin, kaya baka hindi marinig. I-add ko na lang. Ayan guys. So, ito po, ayan, dito kayo pwedeng mag-relax, magkape sa umaga. Ayan. Okay, so ito po yung mga yan. And yung second floor po, ayan si Kuya. Hello po. Good morning po. Ayan. Nagkakape. Ay, hindi. Nag-relax. Ayan, si Kuya. Ano dito po? Ayan, from anong lugar, Kuya? From anong lugar po? Ay, Bulacan. Ay, Bulacan. Bulacan din sila, Kuya. Ayan, thank you po. Ay, good morning po. Thank you po. masasabi niyo sa lugar po. Pero ba? Tahimik. Ganda. Diba? Hangin. Malamig. Thank you po, Kuya. Malamig. Ayan guys, pwede din po kayo mag-rent ng nayan dito. And morning vibe. Ito guys, pwede mag-rent. Di ba
ito, anong tawag nito, Papa? Cottage. So, bawat kubo po may kasama ng cottage. Ano yun? Oo, maaga pa rin po. Meron ng naglalaro din. Pipicture. Sila. Kasi po, bumaba na po yung dagat. Pero ngayon, high tide pa rin po kasi may bagyo. Dati kasi kitang-kita yung Kasi bagyo. yung ano, dito ang volleyballan. Dito kayo maglaro ng volleyball. Bola-bola, volleyball. Ayan po, yung mga bata naglalaro. Hindi yan bata pa. Mga bata, ay! Mga boys! Yan. Opo, yan po yung lalagyan ng tuyo nila. And guys, so, alam niyo yung, ay, safe ba yan na, ano, sa atin? Safe. Ayan guys, so 2.5 lang po yung kada room nila sa kubo, kasama na po yung cottage and swimming pool na po. Ito po, isang ganito. Yes. Kasama na rin po yung cottage nila. Ayan, murang, di ba napakamura na po mga guys? Yes. Ayan. Yes. Ah, Kusina po, libre din. Meron pong kusina, may lutuan din kayo. Okay, po natin ang kusina. Opo, yung kusina po nila libre lutuan, kaya no need na po magdala ng mga lutuan, stove. Hindi na po kailangan kasi meron na pong libre po dito. Maraming tao, kasi marami po nag-check-in dito eh. Maraming tao po ngayon dito. Ayan, so sa may likod po ng pool is yung kitchen. Kitchen. Ay, ito, toilet. So guys, yung toilet dito, nasa may ano po ng CR. Tapos sa bawat cottage po kasi, ay sa bawat, samahan mo kami yan dito. Sa bawat room po kasi is may isang toilet. Yun yung kagandahan. Hindi konti yung toilet nila. Morning po mga Morning po. vlog lang po. Ayun po, so nagkikihaw sila kuya dyan. Ito po ang kusina nila. Ako. Kasama na po ito dun sa entrance natin. And ito po yung pool. Ayan, tapos sa likod po, yung kitchen natin. Good morning po. Padaan lang po. Ayan. Ayan, guys. Hi. Morning, morning. Ayan sila. Nakilala namin sila dito. Hello. Nakilala namin sila dito. Nakasabayan namin dito sa Bolinao. They were going to Baguio next week daw. We'll see po. Shout out po. Hindi ba bago ba yun? Aha. Shout out po. Pwede. Magkakakita mo naman kayo sa Baguio. Po, ayan po sila. Shout out Saan po. po galing? Bulacan po kami. Ay, from Bulacan po. Ayan po, layo pa. Tagalog, Tagalog. Yes! Ayan. Alayo pa ng pinanggalingan nila po. Ayan. So, ito po yung kitchen area natin. Ayan. Share po. Ano natin to? Ayan. Libre po ang ito pagbulan. Opo, libre po. Ayan, nagluluto po sila. Dami na niluluto. Ayan, guys. Thank you po. Ayan, sige po. Ayan po. Ito po, meron din po sila ditong panghugasan. Nilang lababo. Lababo. Ayan na sila po. Yan Ito namin ang yan. lutuan nila. Ayan. Very busy sila. May birthday yata sa kanila. May birthday. May occasion na tayo. Ayan, guys. Ay, shout out mo yung birthday. May occasion pa. Christmas party. Christmas party. Yes. Madami po nagre-reunion and Christmas party dito kasi po napakalawak po ang... Pakalawak nito. Yan po Ito ang po yung paradahan. parking. Ayan, oh. Parking area nila. At sunduin natin dun si ate dahil tulog pa. Ayan. Ayan. Oh, Tatanong po tayo. opo. Paano ang re-rent at pag-reserve na lugar na to? Napakaganda. Kasi kaya kami dito nag-check-in. Kasi ito ang part ng center ng Patar. Yes, Pag sir. pupunta ka doon sa Patar Beach, dito lang, malapit lang. Pupunta ka sa Falls, malapit lang. Pupunta ka sa Enchanted Cave, Maglakad andito ka lang. lang. At ano lang, pwede kang Maglakad ka maglakad. Pwede kung gusto mo gumamit ng sasakyan, pwede rin. Kaya dito namin gustong mag-stay. Check-in. Lagi kami Kaya dito nag-check-in nag-check. kami rito, dito lang.
Marami dito, pero ayaw namin. Gusto namin, andito kami sa gitna para pumunta ako sa Patar. Bolinao Falls, malapit lang ako. Dito ako sa gitna. Gusto kong mamalengke, malapit lang dito sa palengke. Yes. Okay, so, ayan guys, kaya maganda dito sa Seaview Beach Resort. At saka hindi sila naubusan ng CR, kanya-kanya CR bawat rooms. Ayan. Tulad po nito, ayan po, CR niya po yan. Tapos may cottage, may libreng cottage na po sila. So, ito po yung parking guys, full parking tayo ngayon. Ito si Pajero natin. Ayan. Ito po yung room po ng mga staff nila at mga nagbabantay dito sa resort. Meron po silang church dito. And guys, pero saan si ate? Ay, may sari-sari store din po sila dito guys. So, ito po yung pinaka parking area nila. Ayan guys. Ang lawak ng parking nila, ilang sasakyan po ang pwedeng ma-accommodate ng parking nila guys. So, tara. Yung sari-sari store po nila dito lang po. Ayan. May sarili po silang sari-sari store dito. Ayan guys. Naulan. Ayan po yung sari-sari store ng Seaview Beach Resort. Ayan. Open yan 24 hours. And so, tara. And guys, kasi madami pang inaayos at pinapagawang villa. Kaya po, ito po yung mga materials nila guys. So, nag-a-upgrade na ang Seaview Beach Resort. Ayan. Ayan guys, dito po yung mga staff nila, mga nagbabantay. But kapag po mag-check, pag magre-reservation po kayo sa page nila, kahit anong oras po antayin nila kayo. Ayan. Ito po yung bahay ni ate, no? Yan yata. Ayan guys. So, kunyari, itong room po, ayan po is 3,000. Good for 3 to 4 person. And then, kasama na po yung cottage with own CR na po yan. So, ito po yung 3,000, 3 to 4 person. Ayan. 3,000 lang po yan. Kasi po, aircon na po yan, tiles. And then, very stable na po yan, guys. And then, punta po tayo dito sa cottage namin. Ito yung cottage po namin. Mura lang yan. Kasi po, ayan, pasok tayo. Ito po kuya. So, ito po yung room. Itong room po na to is 2,500 with 2 bedrooms na po yan. Ito po yung isang bedroom. Kasya po 3 tao yan. Ito po yung, sorry po magulo, nag-aayos po kami. Pero, ayun po, meron po silang extra bedsheet. Kaya po, 2 person and then 1 person po dito sa baba. Ayan, kaya 2,500 lang po itong buong room na to. Kasama na po yung cottage sa harap. Ayan, yun po yung cottage namin. At ito po yung CR namin. Ayan. Ang kagandahan dyan, yan si nanay o kakaligo lang. Dito na kami kay nanay. Ayan guys, kung gusto nyo pong malaman yung mga room rates nila, pwede nyo po silang i-message sa page nila. Ayan, ang Seaview Beach Resort. At napakaganda po kasi ng view nila dito guys. Ayan. Ayan. Ayan siya guys. Ito guys yung mga pinapaayos nilang villa. Ayan, yung nag-a-upgrade na po kaya parang mababala na din po yung mga ayun. Kasi po ginagawa na po. Meron na po po. Ito guys, ito po yung pinapagawa nila. Ayan. Ayan guys, so ang ganda ng pinapagawa nila. So, itong pinapagawa nila to, under construction pa po kung mapapansin nyo. Pang isang buong family na po yan. Nasa 3,500 siguro yung rent dito or 4K. Pero antayin natin si ate.
natin mga guys kaya ate. Yes, so ito po guys. Hindi natin alam kung magkano ang puso ng isang puso. Yes. Ito po yung gawa na. Gawa na. Yan. With own lutuhan na yan, own bathroom. Asan ba si ate? Hello po, good morning po. Ayun guys, kasama na yung cottage dyan. May cottage yung sarili cottage. Mga cottage din po. Bawat ito po may cottage. Bawat room. Pasok na kayo dito. Ay, wala pang daanan. Sir, shoutout po. Shoutout sir. Ang pangalan ni sir. Ayan, from Tarlac daw po si Kuya. Ayan. Kuya, ayan si Ate. Ayan. Ayan. Ayan, so Tarlac po sila. Ang layo pa. Opo. Malina sa Bulacan. Si Kuya from Tarlac. Tatlak naman. Okay. Ayan, thank you po Kuya. Ayan, so ang dami po iba't ibang lugar ang natin. Tayo dito. Pati kami, tayo rin dito. Yes. Kaya namin, bagyo kami. Kasi maganda siya rito, tsaka peaceful, mahigit pa. At saka mahangin pa. Marami nag-aasilan po dito. And Kuya, pwede ibenta ng ipon yung dito natin. Seaview Beach Resort. Meron na po. Oo. Okay. Tignan na tayo. Ayan guys, yung paglibot natin. Opo, pwede po pala dito guys. Kasi po napakalawak. Ayan. Saka walang bayad ang friend, opo, wala pong bayad ang dogs po at pets. Friendly po kasi talaga yung mga staff and may-ari and yung mga nag-assist po. Ayan guys. So, ito po siya. Tara, punta tayo sa dagat. Maganda dito.